Hi guys! Good evening, good morning! Shoutout sa inyo dyan! Hi, Sis Dana, Kapsat Dana, Marbelin Pichay, Mrs. Milka. Ayan, salamat naman sa pagpasok. Ayan, AJ, sakit ka, bebe? Ayan, hi, Sis Wonders Journey. Ayan, nandiyan din si Wonders. May premiere si Wonders Journey, wait lang. Ayan, Carson's World, kumusta? Ay, mali. Salamat. AJ's hello, sabi ni Kapsat Dana. Uy, wala pa si Nightbot ko pala. Wait lang. Bakit hindi gumagana si Nightbot ko? Uy, nasa baba pala si AJ. Hello! Yes, Lux Collection. Hi, AJ's. Thank you. Hello, Dana. Ayan, dyan na. Gumagana na pala si Van. Wait lang, ipatusok ko yung premiere mo, sis Wonders Journey. Anong gawa mo, Bunso? Wala, katatapos ko palang mag-cut ng board. Next. Diba? Cut ng board. 1 hour? Ay, akala 1 minute pa lang pala. Sige, Kapsat Dana. Thank you. Hola. Hola, senyora. Hola. Sinong gusto pang umakyat dyan? Akyat. Free lang umakyat, guys. Free. Ayan, hi sis, Canada A channel. Hello. Sisi host. Ano yan? Sisi host, pati tamsak minumukbang ba? Oo sis, pati tamsak minumukbang. Ako nga yung oras ko, ate, magti 300 na. Kahit 300 man lang, ngayon back to 100 something na naman. Grabe naman. Akyat ka sis, Wonders Journey. Lagi siyang kinakain. Naloko naman. Oh, pati tamsak minumukbang niya, pati views. Grabe siya. Lahat na lang kakainin. Masyado siyang gutom. Guys, patamsak na lang po yung mga premiere po sa taas. Thank you. Yan. Mag-open ako sa laptop para makatamsaker ako. Hindi ka nakapunta kay Sisi Jen, no? Hindi. Ayun, nag-grocery yung asawa ko kasi. Nagano si ate? Di ba nag-live siya? Katatapos lang niya. Mm. Ayan, patamsak po sa mga premiere, sabi ni Sis Canada. Hello, Nanay Jubita! Ayan, tusukin natin yung premiere ni Sis Canada guys. Tusok. Ayan, pang ako, 32 ako, Sisi. Ate, akyat ako. Sana ako sa laptop ako mag-akyat. Ah, sige. Ika.
Anak Bander, sabi ni Harang, sabi ni Sis Lux Collection. Guys, nakapin ko yung mga premier. Ibaba ko yung hagdan ulit. Oo. Ikababa ko dito, tapos nasa grocery kasi yung partner ko. Hindi kasi ako makasama doon. Ayan. Pangalawang thumbs up. Sige, baba ko dito. Guys, just type Ilocana, guys. Si Nightwood po bahala magbaba ng bahay nyo. Just type Ilocana. Sige po, Nay Jubita, ipapalit ko po mamaya sa taas. Pang second batch po. Ayan. Thanks, anak, sa natamsakan mo na premiere. Sabi ni Nanay Jubita. Wait lang, tamsakan ko, Nanay Jubita. Wow, ang daming tamunso. Ayan. Hagdan. Ayan, Sis Donna. Ayan na yung hagdan. Thank you. Akyat. Akyat. Pre lang umakyat, guys. Pre yung hagdan. Ayan, nakatusok na ako, Nanay Jubita. 2. Sige. Tusokin ko rin si Mami Jubita. Nakapin siya, titi ka lang. Nawala ko. Hindi siya nakapin. Ipapalit ko mamaya sa nakapin. Ayan. Tamsakan ko muna siya. Ayan, nandyan si Sis Ojo. Ayan. Ayan, Sis Donna. Hello, mega love shoutout. Hello. Magpabalaro lang ako kaso WH lang. Yan, magtamsak tayo. 47 hour. Ay, ang dami ng tamsak. Ayan, Oo nga, pang sana. Mami. Guys, please connect to Carson's World 2, guys. Ayan, dan share Kabsat, sabi ni Kabsat Dana. Thank you, Kabsat. Alright, pang 200. Wait lang, i-share ko pala sa Facebook. Ang daming tamsak na ni Mami. Let your head run. Uy! Hi! Hala ka, Sis Hazel, hindi ka pa... Uy, andyan si Sis Wonders. Ayan, salamat Sis Hazel. Host, andito na ako. Still here watching you guys, sabi ni Carson's World. Ayan, nandito si Sis Wonders. Guys. Salamat Sisi Hazel. Guys, dikita niyo mga super chatter. Hello! Mega love Hello, Sisi. Mga Sisi. Hi, Tita Ana. Hello! Oy, pinapakyat ako dun sa kabila. Dito ako umakyat. Sino? Pinapakyat ako dun Sinong kabila? kay RJ. Wala ka. Hindi kasi may ibang aakyat tsaka kakanta eh. Wala naman akong boses. Hindi ako makakanta. Kaya dito na ako umakyat. Hindi kasi may ibang aakyat tsaka kakanta. Sis, naka-open ba yung sa YouTube mo? Hindi ba naka-mute? Tinanggal ko na. Okay na.
Tada! Guys, magpakita kayo, guys. Pakita niyo yung mga beauty. Sabi na, kanta na kayo, sabi niya ni Carson. Akyat ka, Carson, para kanta ka. Wala yung mga singer natin eh. Baka umakyat si Simply dyan, mamaya pakantahin natin. Guys, paano po? Sinong Pwede susunod kita- na sinong susunod na mag-premiere? Sis Donna. Wala akong Dadalawin natin si RG, baka siya mag-tampers. Ayan. Andun nga ako ka sa kanya. May 17 tao siya eh. Alam, may isa siyang tuwad. Lagi may tuwad na si RJ ngayon, no? Nagigising lang. Wow. Well, hindi ka nag-day off, Carson? Meron ka na tuwad. Congrats. Harang ulit, sabi ni Sis Lux Collection. Salamat, Sisi. Sis Donna, dapat pala ang pinili ko na oras ngayon na yung premiere ko. Pas pa yung pinili ko eh. Sa Tuesday, may premiere ako. Tuesday. Para matapos na sana. Sayang, ngayon ko na lang sana nilagay yun. Ay, RG, may tuwad. Akala ko ngayon yung premiere mo, 6. Yung yung Somay. Oo, bukas pa. Sabi nga ni Family Islander, sabi niya, ngayon ba yung premiere mo? Kasi manunod daw sila ng mga tita niya kasi andun siya ngayon sa bahay ng tita niya. Sabi ko, ay bukas pa. Nag-Grand LS kahapon till 2 a.m. Wow, Monica na, Carson's World. Salamat, Carson, sabi ni Lux Collection. Dan sa nakapinho, sabi ni Sis Hazel. Thank you, Sis. Ayan, nakaplay ako sa'yo, Sis Hazel. Nakaplay yung... Saan na ba yun? Parang nawala na yung mga link. Isa-send ko na lang sa'yo yung na-play ko. No, pinos lang ng mga sponsor. Ah, okay. Si Sis Donna, hinihintay ko kumanta eh. Sis Donna, asan ka na? Ayan, salamat sa 8 million. Ayan, nandito rin sila. Host, matutulog na ako kasi 4:40 a.m. na dito may work. Ano yung pogi ba yan ate? Pogi? Guwapo. Pogi. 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 Mag-type tayo dito ng Sige, pogi. Sis Carson, akyat ka. Ayan, sige sis. Good night, Sis Hazel. Good night. Thank you. God bless you more. Ayan, salamat Sis Canada A Channel sa pagtambay. Ayan, akyat lang kayo guys. Meron Canada A Channel, mag-type ka lang po ng Ilocana. Si Nightfoot po ang magbaba ng bahay mo. Ano sabi niya, nilagay mo yung pogi? Sis Ano? Igoy. Hi, AG Anderson. Pogi talaga yan si host. Mahal ka niya. Ano sabi ni host? Ano sabi niya? Ewan ko, hindi ko kasi malakas yung boses kasi baka mag-iko. Here Ako na nga. po sis, sabi ni Sis Jen. Ayan, Sis Jen! Ayan! Matutulog ka na ba? Wait lang, nag-send pa ako. Sabi niya, sige lang. Talagang hindi yan makatulog kapag hindi yan ma-send yung mga nanalo sa kanya. Ayan, salamat Sis Milka. Thank you. Lalabs. Dito si Lalabs. Guys, patamsak yung premiere ni Sis Canada guys. Nakatausok na ako Sis Canada. Tika. Nakapin siya, hindi. Hindi ko Hindi. makita. Si Canada iba ang susunod na mag-premiere. Si Canada A channel ba yan? Si Ellen ba yan? Hindi naman, parang hindi iba yan.
Ay, iba din si, ano. Oo, iba si Canada Ellen, tapos si Canada A. Magkaiba. Oh, akala ko isa lang yun. Blood Bakal. Donna B, dito ka lang pala, sabi ni Milka. Ay, naka-live rin si Ate Binis, oh. Daming Live ba? live. Halos sabay-sabay kayo ah. Sabay-sabay. Sa totoo Eh, lang, inaantok na ako. Ay, sali Ano tayo oras na dun. dyan, sis? Uy. Wonders? Sis EJ, sali tayo dun sa games ni RJ. Kahit nandito Oo, tayo. ayan, nag-type na ako ng 1, tsaka pasali. Nag-type ka? Oo. Nag-present praise. Ay, mag-ano din ako doon, magsali tayo doon. Oh, sige, pasali tayo habang nandito tayo sa taas. Yung ipasok ko yung ano, yung isa. Oh, yung akin, yung isa rin. Yung si Sis- kapatid. Sis EJ, ilan na banana mo? Ano, 1,050? Ano, malapit ka na? Wala, oras pa yung kailangan kong layo. Ba't di ka sinasabi sa mga ano? Minulo yung oras ko, ayaw niya kung paanoin. Bakit? Bakit ayaw mong sumali sa mga ano, yung mga silent LS? Hindi ako nag-ano. Kasi minsan, nabibisi, hindi ako makasupport, nakakahiya. Si ano nga, si Happy Cooking nga, ano, replay na lang yung ginagawa niya kasi maaga din natutulog. So, ang ginagawa niya, pag bago pumasok sa trabaho, pagkagising niya ng umaga. So, Pero minsan, pinapabayaan ko na Papanoodin lang niya. siyang mag-play sa isa kong phone. Mhm. Pero hindi na ako ng screenshot. Diba? ako din nga, Busy minsan host na sa natutulugan ko na. Kasi Ay, di ba, nasa likod ka pala, Carson. Sorry. Diba, Hello, Sis mega TJ? love shout out sa inyo. Ayan, hi, sis Emma Dinker. Mega love shout out to everyone. Ayan. Good evening Kantahan and daw. good morning po sa inyo. Kakantahan daw tayo ni sis wow. Carson. Aloha, aloha. Oh my God. Nagugutom ako. Sige, kantahan ko po kayo ha. Go, go, Yun, go, ah. sisi. Hindi naman, ay nilagay pala niya ako. Akala ko hindi niya ako nilagay. Sa alin? Sa pasali. Nakalagay ba ako doon? Sa kabila. Oo, tinandong kasi Ilocana, Andun si ka na. Bounders. Si Nag-start na. Donna B. Andun din Iba si yun, Donna B. Sabihan niya ako kapag nanalo tayo. Ay, mga ano Magsiseli- yung mga Puerto. Iba yung hit niya. Pag live stream ka man. Go! Ayan, 5 million in the house. Sabi niya, nakamute naman yung kakanta natin. Hintayin natin na ano. May rec. It's Sunday today, that's why itong kakantahin ko. Savior of my soul, Why I love that be with I you. confide in you through all my darkest moments. In you I find my peace, comfort when I'm with you. I trust in you to storm and raging sea. Faithful, you're my God. You're the glory and the lifter of my head. Your light, it fills my days. It leads me in your ways. Forever I surrender all to you. Then I live to worship you. My Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Oh,
Who could stand between my Lord and me? I live to honor you, and I long to bring my life an offering. Take me higher, draw me deeper. I give it all to be with you. Ang hirap kumanta pala kung medyo malakad. I could find in you through all my darkest moments, and you will find my peace, my comfort when I'm weak. I trust in you through storm and waves and sea. Faithful, you're my God. You're the glory and the lifter of my head. Your light, it fills my day. It leads me in your ways. Forever I surrender to you. And I live to worship you. My Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Oh, who could stand between my Lord and me? And I live to honor you, and I long to bring my life an offering. Take me higher, draw me deeper. I give it all to be with you, and I live to worship you. My Jesus, you're the only one for me. Nothing will ever take your place, my precious Savior. Who could stand between the Lord and me? And I live to honor you, and I long to bring my life an offering. Take me higher, draw me deeper. I give it all to be with you. I give it all to be with you. I give it all to be with you. Right. God bless everyone. Ayun. I love that song, Be With You. Ayan, Ako malapit rin. na. Go, go. Malapit na ate. Ayan na. Ayun, Sino na? glory to God. Ako na. Ayan. Go, go, go. Aegis. Ay, si Milka na naman. Si Milka yung mananalo. Malapit na. Si AJ's naman na. Ay, si Hindi, si Banders. Bounders. Si Bounders nanalo. Umabol. Ayan, 5 million in the house. Thank you so much. Talo na naman. Panalo si Bounders. Wala, talo. Huh? Hindi, Banders Journey, ikaw nanalo. Nanalo siya. Nanalo ka. Ano, late yung sa akin. Mag-present Late yung sa ka. akin. Binibilangan ka na ata. Uy, present. Ano ba tagal yung sa akin? Mag-present ka na lang dun sa live chat. Nag-present na ako, pero mabagal talaga. Hindi nanalo ka talaga. Ayan na, mag-start na. Sabi ko, present si Bounders, loading siya. Ayun, nag-present ka na.
Nandun na, nakita na. Oo, late siya. Late. Nung sinabi niya na, nanalo na ako, hindi pa Oo. siya, hindi pa siya nakarating dun sa finish line. Sabi niya, present ka na, present na. Kaloka. Buti sinabi niyo. Nagpapalaro pala si Ang bilis niya lumipad si Wonder, so tumalon. Ang bilis niyang tumalon. Sabi ko, paasa talaga tong Aegis na to. Yun, malapit na. Paasa. Ano na ba ang bagal nito? Kailangan ko bang tanggalin tapos ibalik ko ulit? Parang ganun. Kasi ang bagal. Nahuhuli Refresh. ako. Oo. I-refresh mo. Late siya talaga. Mm-mm. Bakit late sa akin? Klinos mo, sis? Restart mo? Feeling ko talaga kailangan ko na magpalit ng laptop. Siguro. Sabi nga ng asawa ko, bilihan daw niya ako ng Dito sa bago. game. Ang daming game. Paano ba mag-ano ng pag-game? Mag-premium ka. Mag-search ka lang yan, ate? Or sa, ano yan? Sa ano yan, extension sa Chrome. Kaso, yung mga iba dapat mag-premium ka. Ang dami niyang game, oh. Tingnan mo, hindi ko na rinig na nagpa-type na siya ng 1. Ay, kanina pa yun. Pag-close Seryoso? mo ata, nagsabi siya, oo. Ba yan? So, type ka na 1-1. Nag-type na ako, nakita mo? O, ayan, nakita ko pala ngayon. Naku, late talaga. Sige lang. Ako na lang magsasabi, nandito siya, nalilate. O, sabihin mo nga, EJ. Ayun, pasali. Eh, guys, itag mo siya para mabasa niya. Ayun, pasali. Nandun si Alam, may Donna. kakatabi mo sa kanya. Umakyat. Ang dami niyang give up. May mermaid. Dapat yung mermaid naman. Mermaid. Carly's sleeping. Si Bliss lang umakit. Hey, Mara, can you carry her upstairs? Where? What time is it? Sabi ko yung mermaid game host. Sis, kasali ba ako Baka doon? si Bliss live. Dati pa rin ba yung mga Oh, nakalagay? pero yun, sim pa rin, yung sasali. Pero kakanta muna ata si Bliss live. Or ayun na. Same pa rin. I say type 1 ka ulit. Ayun, nauna ka na. Nauna ka na sa akin. Ayun, si Carson, tapos ikaw sunod. Di pa niya nakikita. Tignan mo, name fave. Ate Grace, Milka. Ang dami natin. Hindi niya nakita yung akin. Magkasunod tayo ulit. Nandito sa Uy, baba. hindi niya nakita. Tignan mo, iba yung tinatype Yung sa niya. taas ata yan, yung sa taas na nag-type. Yung sa taas. Ayun, nilagay na niya. Kita na niya. Ayun na si Aegis. Tapos, ikaw na. Yun, doon natin na. Yung si Ate Grace nandito rin. Meron siyang 21 tao. Happy belly. Belly, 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 belly. Si Lux, sorry, Colette.
Direction. Ano yun? Magpapalaro siya habang may kumakanta? Siguro. Basta talon-talon na lang. Talon-talon. Tatlo lang sa viewers natin. Hmm. Tatlo lang viewer natin. Tika, kunin ko yung isa kong phone para napunta na sa iba. Tika, kunin ko yung isang phone. Hi, hand me down. Hand me down outdoors. Thank you. Medium, medium. Napunta sa kabila siguro lahat yung iba. Oo. Yan mo na. Makaano lang tayo sa YouTube. Oo, si Pagan lang naman yan eh. Masipag naman kayo yata mag-LS. Kapag weekend lang ako nakaka-LS kasi ng kapag weekdays, tinatamad ako day off kasi ni Brian kapag weekdays. Hmm. Ang day off niya is Tuesday. Tapos Saturday night may na. Tuesday hanggang Saturday morning, day off niya. Gabi meron na siyang pasok hanggang Tuesday morning. Yun, nandun na si Ate Lucana. Okay na. Cut side ka na. Marami na tayo. 5 tayong mga bilog-bilog dito. Oh. Okay na. Okay na. Nasa na yung isa na lang. Okay na, hinaan mo lang konti yung yung background. Hindi lang naman ako sinasaktan ko. Kinuha ko pa kasi yung pangalan ng babae. Kasi hindi ko alam kung paano. Maganda rin pag magaling kang kumanta. Akyat-akyat ka, mapanod agad. Maraming nagsusupport. Ako frustrated lang. Ako wala akong talent sa kanta rin. Frustrated singer. Nagpapaka-singer na hindi naman singer. Sayang, sayang. Para marunong ng Lagi nang nagigess yan si Blessed Life kay RG, no? Lagi pa. Ngayon ko lang siya na. Ano yan? Hindi, kasi Nakilala yan napupuntahan ko yan sa na yan dati. Napupuntahan ko din yan ng LS niya every morning. Kaso nga lang, nagulat ako kasi these past few days. Lagi naman na siyang naakyat kay RJ. Ay, nahulog ba si sis, Donna B? Okay na. Patayin ko. Nakatatlo ata ako, nakatatlo or 2 premiere. Walang last sound. week. Ate, pag dapat kung kaya mo yung every week, makadalawa or more than 2 na premiere ka, di ba? Mas maganda. Oo, dapat. Kapag money ka na, okay, kahit 2 to 3 times ka lang mag-premiere, okay na yun. Sa 1 week, no? Oo. Hello, ayan, hello from Illinois, From USA. Illinois, from USA. Canada. Salamat guys, 6 million. Thank you, thank you.
Mahirap pag mag-grocery na asawa mo lang kasi text ng text kung anong kukunin. Uy, talaga sis, Ilocana, pag Monica na pwedeng, kahit hindi ka mag-LS, mag-premiere ka Okay lang. lang. Basta mag-upload ka lang. Talaga? Mag-upload ka lang tapos mag-premiere. Mag-upload, premiere, ganun okay lang yun. At least nakakaano ka kay Wala, Lolo. parang, Ikaw, sis, ano ka na, Moni? Sis hindi pa, Buggers? hindi pa. Mga iba kasi Malayo pa. live streamer kasi sila. Hi, Alisa's Watch channel! hour na lang, Hello! Oo. Ako nga, Yan, 100 ito na, pa sis, lang yung Alisa's watch hour ko. Oh my channel. gosh. Hindi mo, alam mo ba, nung una, bago ako pumasok kay RJ, bago ako pumasok kay RJ, ang WH ko is, ang baba, parang nasa, kulang-kulang 600. At least naka 600 ako. 100, nakaka 200 plus pa lang. Hindi Kinain kasi na alam mo, yung mga ako, kaibigan ko, tas pamilya ko sa 120. Pilipinas, sila yung nanonood. Yung mga kaibigan ko dito, malapit sa akin. So, lagi ko silang sinasabihan na pag hindi sila busy, kung pwedeng ganyan. Tas tinuruan ko sila na mag-clear history, ganyan. Tas yung ginagawa nila, pag bago pumasok sa trabaho, iniiwan na lang daw nila yung gadgets nila naka-play. Ngayon, mga 2,000 plus ka na? Oo. Ang layo pa Pero naman. dahil din yung kay RJ, tumaas ng bongga kasi yun nung nag-start ako mag-LS. Yung silent? Oo. Nakakatulong talaga. Ay, Nung Ronald! una, ayoko talaga. Mga ilang tao yung nakatambay sa silent LS? Kay RJ is 8. Mm. Tapos yung sa grupo namin, bali, Malaking may tulong yung silent LS kasi madaming nakatambay. oo, si Donavi, dati si Milka, umalis na si Milka dahil na Moni. So, pinalitan ni Happy Cooking. Tapos, si The Boys and Maurice. Tapos, America. si Yambo, Janice. Tapos, si Mayam O. Tapos, ako. Mag-silent LS kaya magpa-schedule na lang ako kay RG. Oo, Yun. yung talagang, yung time mo talaga, yung araw mo talaga. Ewan ko kung sino malapit ng Mamonis doon sa grupo namin. Pag may natanggal na doon, pwedeng magkaroon ng vacant uli. Sali ko kaya, sis EJ, para mas lalong madagdagan. Ang mabilis lang. Tignan mo ako, wala pang 600 ata. Pumasok ako sa kanya eh. Tapos tignan mo ngayon, nasa, Hindi, sa bagay. Oh, bilis. Sa bagay, ang daming nag-play. Lalo hour. ngayon. Hindi, mas lalo ngayon, madaming nag-play kasi ito, si Sis Lucana, si Ate Grace, si Jen. Daming nag-play ngayon sa akin. Grabe, alam mo, ang membership ko, siguro, nasa 15. Tinanggal ko yung 5, 10 na lang. Grabe yung membership mo, no? Oo. Para lang dyan sa WH ko talaga, sabi ko, Hanggang oo. Gusto ko nang tanggalin yung iba kasi pero alam mo yun, nakatulong din kasi sila sa akin. Ayoko naman na porket malapit na or patapos na ako. Ay, nagpalikod si Ate Gino. Iiwanan ko na sila. Ayoko naman ng ganun. So, ganun pa rin. Inano ko pa rin. wow, ang laki ah. Winner, congrats sis. Haha, sabi niya. Thank you Ayan. sis, thank you. Mag-sit rin ako ng kaya ako nag-silent LS para kung sino yung, di ba, tutulong mag-play. Meron mahabang oras. Ang laki ng palipad ni Sis Jen ah. Panalo ko yan. Bongga-bongga. Ang bongga-bongga. Uy, Sis Ilocana. So, nung na Monica is, mabilis ka lang So, anong tawag doon, nag-apply ka, mabilis lang ba? Bakit yung iba ang tagal-tagal daw? bilis sa akin, 11 hours. Oo, yung mga kaibigan ko din dito sa yung mga nakilala ko din dito sa YT na nandito sa Iba- US. Ang Mga bilis lang din iba daw. inabot ng 1 to 3 days. Oo, pero bakit daw yung iba ang tagal? Tapos, yung sa nyo? Case to case basis sis. Tapos itong nyo, syempre may mga nagpapalipad. So, may pin na kayo, ganyan. Di ba? Dapat makakuha ka ng $10 para makuha mo yung pin. So si Milka, ibig sabihin, kasi ang dami nagpapalipad sa kanya.
Pero Pilipinas kasi siya so medyo matagal yung pin. Oh, so mas Tapos mabilis Milka. talaga dito sa atin. Si Milka kapag may pin na, sa sahod na yun kasing laki ng mga palipad eh. Grabe, ang dami, di ba? Mula nung nag-start siya, Sana all hanggang marunong ngayon, kumanta, dami no? lagi nagpapalipad. Sana marunong kumanta. Kaya nga sana all talaga. Mga bilog-bilog tayo ngayon, mga bilog-bilog. Uy, sino nang nanalo doon sa pag-game? Wala pa, 3 minutes pa. Ano, 3 minutes? Ang haba naman kasi. 2.5 na lang. Yung game. Papalaro ako mamaya kaso 6 lang tayo dito. 6 lang, oh. Alam mo, nag-ano siya, pag nagpapagames, parang ang bagal. Yung parang hindi tumatakbo yung... Ano din siya? Oo, Nagbabatering nga. Ayun nga. din siya. Oo. Pag may pag-game siya, ano? Oo. Nag-i-stick yung monitor niya. Magano kaya ako? Sa totoo lang, Ano yung mga schedule ni Kuya Anay Sir RG magpa-LS? Hindi, may ano yan. Parang 5 days lang ata. 5 Every days ba? Friday? Ano sis? Monday to Friday lang ba? sino? Yung Silent LS? Yung sa Oo grupo nga, namin? halos walang tulugan si Sis Milka, sabi ni Kapsat Adeline. Oh. Oo. Alam mo si Milka, 5 a.m. na yan to natutulog. Minsan Sino, ano pa. sino yung LS na sinasabi mo kung Monday to Friday? Yung schedule. Yung kay Sir RG, magpa-book ako ng silent. Oh, sis, 7 days. 7 days yun. 7 kami. Yan, sambayan kay Papo. Walang dati meron silang bakasyon na 1 araw, pero ngayon kasi may pumasok, kaya lahat kami, 7 yun. Dugtong. Ang pinaka Wala si Carson. Okay na. Patayin ko na. Alam, meron nag-sponsor ng 10 bananas. Dami nanonood kay RJ ngayon, Wow, 25 million. Sana all. Andun si Family Islander. Oo. May jacket ka na dyan, tambayan kay Papo. Just type Ilocana, guys. Iba kasi kapag madatong. Uy, si Crazy Capture, di ba, na-demonito, di ba? Demonetize. Oo, na-demonetize siya. Gumawa uli ng bagong channel. Sino? Gumawa ba? Ay, wala akong alam dyan kasi hindi naman Hindi, kasi tingnan mo, nangingisda uli siya eh. Nangingisda uli siya, pa 1K na daw siya. So, ibig sabihin, gumawa siya ng bago. Siguro, baka the same channel. Ay, the same pangalan ba? Ay, ganyan na din ba yung pangalan niya dati? Hindi ko kasi siya, ngayon ko lang to na, nung ito lang, saglit pa lang. Ngayon ko lang nakilala nung umakyat siya yan. Oo, kasi daw dati, si RJ daw yung nangingisda sa kanya. Third winner to sis, nakalimutan ko pala kay Clarence. Alang dami! Uy, salamat gan sis. God bless you na talaga. Ang ganda pag may nagpapakulay, Nag-team no? ako kay Archie, sabi RJ, ko. gusto mo sumali? Sir Archie, pa-schedule ako ng Silent LS. Kasi hindi ko makita yung link. Para isend niya sa akin yung link, tapos mag-schedule ako. Ayan, salamat sis Jen ha. Thank you. God bless you talaga. Ala, hindi ko alam kung ano nang Yung isa doon, sino ba? Hindi ko alam kung si Mayam o si Welcome sis. si Ayan, Jan ang malapit PG, kain ng lang. matapos ang oras. Sis Lux, thank you. Natutulog na ba to si Sis Jen? Uy, sinong nanalo? Si Crazy. Ay, si Chris pala nanalo. Swerte naman ni Buntis. Swerte ni Buntis pala siya. Oo nga eh. Tinatamad na ako mang fishing. Uy, ako din, alam mo ba kung
Sis EJ, Mm. umaano na lang ako, yung anong tawag dito? Para hindi na ako nangingisda dahil na lang sa Premiere, merong bumidikit sa akin. Meron yan. Oo, meron. Kasi yung patatapsakan mo dun sa ibang Bilib nag-i-LS na. nga ako sa inyo kasi maraming pumupunta sa inyo. Uy, ano din yung pamilya ko din, lahat sila, nakabukas lahat ng ano nila. Lahat sila talaga nag-sign up para lang makanood. Ako ano ba? Ano yung tawag? Kalimutan ko yung sabihin ko. Ano, oo, simula nung naging 1K ako, tinamad na ako mag-fishing. Tamad na rin ako sa akin. Bahala na dyan. Kasi iba talaga, no? Iba na yung excitement pag naka 1K ka na. Uy, di ba, Parang nung wala ka nang mapapatay yung pakialam. bahay natin, parang gusto natin, sige. Kasi hindi ka naman kikita ka sa subscribers kasi. Basta na-reach ko lang yung yung 1K na requirements, yun na. Ako din, tinamad na talaga ako. Oo. Facebook.com naman binababa mo. O, ayun. Basta Ang makano kasi ang hinahabol kasi ng mga iba kaya nagpaparami sila ng subscribers dahil sa yung plate ba? Yan Ay, din, ko rin ate, siguro para maraming ma-attract sa nila sa Oo. live stream. Kasi di ba marami silang subscriber, ng tao na marami silang tao sa loob. Pero ako minsan mas gusto ko pang dikitan yung maliliit na bahay. Kasi yung maliliit siguradong didikit. Correct. Totoo yan. Kasi minsan yung malalaki, ikaw lang dikit ng dikit, hindi naman sila dumidikit. Oo, totoo. Basta nakadikit ka na sa kanila, yun na. Dito na lang. Usap-usap na lang tayo habang nagraran ang live ko. O, diba, bongga? Oo. Iakyat ko muna yung anak ko. Nakatulog na siya dun sa couch kasi napagod siya pagkadating namin galing labas. Andun Ay. siya Oo nga pala, mga sis. Nung nag-live ako straight sa YouTube, hindi naman umano yung watch hour ko. Bakit? Ako tumaas, sis. Kasi, Ako hindi. Yung straight, di ba yung direct sa YouTube? oo, mas mataas yun kaysa sa StreamYard daw. Yung akin Depende hindi. sa Depende din sa viewers yun. Depende sa viewers. Kasi ako talaga, alam mo ko anong ginawa namin nung una. Kasi ayoko talagang ayoko naman na walang nakikita yung mga pag silent. So ang ginawa ko, kinonect ng anak ko yung paglalaro niya sa online. Online gaming. Asa anak ko, mga 6 na oras, ganun. Nag-ano siya, pag lumalabas sabi ko, i-connecta mo ha. Pangit naman kasi minsan may mga nagsa-silent LS na black and white lang. Ay, black lang yung monitor. Oo. Tapos wala pang sound. Ang pangit-pangit kaya. So, yun nga, ang ginawa ko is, Music ka na lang. yun nga, ang ginawa ko yun, yung maglalaro tong asawa ko, yung anak ko nung una. Hi, Mad Mower! Pati akit si Ate Simply Jean, sabi niya. Sige. Akyat daw Asan na yung sis. hagdan? Ayan, nandito na yung hagdan, sis. Akyat ka na. Sino na uli yung susunod na mag-premiere? Sis Ilocana? Si Ethan. Ethan James? Pagkain uli? Maano rin si Ethan, Minsan, ma-premiere siya. Every kasi day. morning na yan eh. Nag-premiere si Ethan. Everyday yan ata. Uy, oo, kasi morning na yan eh. Ako, tamad ako kahit meron akong video. Uy, Minsan pero ayaw nag-LS ko. din siya. Oo, Every week din yan, nag-LS din yan. Ayan, nandiyan na yung hagdan, sisi. Mag-LS ka ulit bukas, sis Jen. Wala bang pasok si Sis Jen? Wala. Maaga pa naman, alas 9 pa lang. Ayan, 7 million in the house. Ako nagsasilent ako, yung light na lang, nag-ikot-ikot. Ayun nga, may premiere. Kasi di ba minsan lalabas ako? So iniiwan ko lang siya. Hinahayaan na lang. Uy, basta That's sila that- upload lang ng upload, wala na yung thumbs up, no? Sa kanila, basta
may manood lang, no? Oh, ako rin, Ganda. upload na Makausap rin. ko. Ay, kakain mo na ako, sis. Dito. Sige sis, habang andyan ka, okay lang. Naka-mute naman, naka-off cam naman tayo. Oo, mga ano tayo, bilog-bilog. Uy, sabi niyo si Ethan James ang susunod. Sabi ni Tambayan kay Papu. Sabi niyo si Ethan James ang susunod na mag-premiere. Anong premiere niya ngayon? Ay, ano, nakating sa taas. Ha? Sin may maririnig ba ka ba, sis, na ano? Nagsalita? Wala. So, ano tong binababa mo, ano? Ang tawag Hi, dito? sis Banders. Hi, sis Aegis. Pag isulat ko ang iyong YC at ang I miss you guys. Anong gagawin ko para makaano? Ate, okay lang ba i-play ko lagi siya sa isa kong phone na siya ka sa laptop, yung mga ano ko? Or bawal? Ako sa 22. Sis Anong sa Banders, 22? Oh, sis. wala ka pala ay. Kanina ha, hindi ka pa dumating, pinatamsakan Oo ko na nga. yung ano mo. Nakita Akala ko mo? talaga, kasi late ako. O, kararating ko lang galing bahay kanina dahil Oo, lumabas kami. nauna ang first batch yung atin. Oo, first batch yung sa inyo. Oh, kaya sabi ko. Kasabay kayo, dagdagan sis, na. di ba? Kay Banders. Uy, kapag nag-ano kayo dito sa task na sinasabi dun sa Premier All Stars, tignan ko nyo kung anong Kain mo apps na na ako. gagamitin nila. Ate, pag mag-play ako sa isang phone ko, lahat Ay, wala ng ako. stream ko, hindi ba yun makaka-affect? Matagal pa pala. Yan, David and Marcy, wait po, hello, kain tayo late dinner, lalab, sabi ni Sis Lux. Thank you so much, David and Marcy, wait po. Tilo ka na? Finish your food or else you'll be hungry. Sige ka. Ate, Yung ano kung ko i-play ko yung lahat ng kinain. mga live stream ko sa isang account, hindi ba yun makaka-affect? Hindi naman siya Sabi mo? umabot yung watch hour. Ano sabi mo? Yung ipi-play ko lahat ng mga live stream ko sa isa kong phone, hindi naman umaakyat yung watch hour ko. Clear history ka ba? Oo, lagi akong nag-clear history. Minsan, kapag mag-clear history ka, after 24 hours. Uy, ang ginagamit mo ba is yung unknown, ganun. Ayan, salamat. Hello, Yung Lux alin, from sis? David and Marcy. Ayan, salamat. Di ba yung iba ang ginagamit nila, incognito? Incognito at saka VPN. Uy, sis, ginawa ko yun. Alam mo, hinintuan ko na. Natakot kasi ako. Nakakatakot na kasi ngayon. Oo, nakakatakot naman. Alam mo, hinintuan ko na talaga. Hayaan ko na lang yung iba, sabi ko na talagang kasi Hi, sabi sino nila yan, okay sis? lang. Pag hindi ka pa daw money, pero natakot na talaga ako, kaya sabi ko, itigil ko na to. Baka kasi maka-affect pag mag-apply ka, no? Okay na yun, wag na kayong magmadali. Okay lang na anuhin. Ako watch hour na lang. Marami naman kahit wala kayong magpa-member, kung may mga close friends naman kayo. Hi, sino yung nag-hi? Oo. Yung mga may mga iba kasi na kapag wala ka Kain mo ano, na hindi ako, ka ha? na marunong Uy, mga unta. Sige, pangaon. Ano ulam mo, sis Jen? Anong tawag yan? Stir fry, beef stir fry. Wow, sarap. Alam mo, Nasa ano din ako, Isa kong phone. nasa phone din ako ng family ko. Yan, 8 million in the Kaya house. nag-ano kami, come to come. Tingnan nyo. Kahit naman hindi ka pa-member sa mga kaibigan mo. Ah. Welcome to come. pa rin sa inyo. Kaon sa ako ha. Sige lang. Kain ka Kain mabuti. Para lumaki ka. Hi, Ronald. Thank you, Ronald. Ayan, guys. Kapag kahit naman hindi kayo nagme-member, kung may mga close friends naman kayo, may magpe-play pa rin. Oo. Alam mo, sa totoo lang, mini-message ko lahat ng friend ko sa FB. Ha? Ate Grace, may premiere ba si Ate Grace? Nag-pop up siya sa akin. Ngayon? O hindi, nag-upload lang pala siya.
Nag-upload siya. Hindi siya nag-premiere. Premiere ka pa ba? Ay! Ang ingay. Wala, AJ's. Ha? May premiere ka pala. Ang dami din friends ni ate, ate Grace na Pilipina doon. Dami Parang ko. niya. Ayan. Ang nagiging friends ni Ate Grace, nagiging friend na rin ni RJ. Ayan. Tapos Maraming- mga bongga ang Kami ng mga bahay. friends, oh. Mga bongga ang Ano mga yan? friends. Mga bongga yung mga friends nila yan, mga yan. Ang ganda ng Mga- bahay. Alam mo Mga ano, bagalante. ang lalaki ng bahay nila dito sa Texas. Pagalante. Ayan. Meron na siyang pangalawang tamsak ako. Hagdan. Wait lang, Ronald. Bigay ko yung hagdan. Ang daming ang ganda ng bahay. Wow, ang ganda. Ang daming handa. Ako din, pupunta ng birthday bukas. Makiki-birthday din ako. Enjoy your O, birthday. sa ano siya, parang party. playground. Alam mo yung pinremiere ko si Silocana na playground. Doon na naman siya. Doon i-celebrate. Naghahanap ako ng food ko, yung like pandan, extract, something like that. Wala akong mahanap. Yung mga flavor ng pag-bake. Nakakaloka. Ayan, Pwede ko ba uli i-content yun tapos i-premiere uli yun? Yung sa birthday na pupuntahan ko. Oo, pwede. Kasi iba naman yung Doon pa rin sa place na yun kung saan yung premiere ko nung isang araw. Ibahin mo yung title at saka ibahin mo yung thumbnail. Okay lang. Oo. Kaso alam mo, Hello, Chris Jota. yung mga friends ko, ayaw nila Ay, Sire! ng video. Kumusta Chris ka na? Guapa. Hello over there. Hello over here. Sa loob ng t-shirt ko. Hello, Ronald and Pangit Sai. Ayan, mute mo na ako, te. Tumatawag asawa ko, sabi ni AJ. Sige. Wait lang, sis, ha. Kuha lang ako ng kanin at saka mangga. Yun lang kainin ko. Sis Wonders. Ano yun? Wait lang, ha. Kuha lang ako ng kanin at saka mangga. Yun lang kakainin ko. Wow! Wala ka! Nagutom naman ako. Kakain din kaya ako kasi gutom na talaga din ako. Sige, kain ka din dyan. Kakain tayong lahat. Kakain din ako. Meron pa ako nung shrimp. Papainit ko na lang. Ano ka na? Sige. Bababa na Sige, ako. wait lang. Ano, ha? Sige. Bye. Sige. Bye-bye. Nasa labas Bye. kami. Thank you. Ito. Hi, Ramelton. Hello. I-mute ko muna to. Nakamute ako, kumain pa kasi ako. Ket ata si The Boys and Maurice doon kay RG, kakanta ata. Andun siya ngayon Ay, si Ate Grace pala yung umakyat. Wait lang, guys, ha? Wait Si lang. Ate Grace nandun, Sis Jen, kay RJ, umakyat siya. Sige. Kumakain pa ako. Sino yung isa? May umakyat din na isa. Sino yun? Hindi ko masyadong mabasa yun. Si Bazooka.
Kaya pala daming nanonood kay RJ. Asa na si Ilocana? Hi, NPJ Travel! Watching WrestleMania night 1 tonight, sabi ni David and Will. Ayan, Team Lopez! Hello sis! BG lang po. Ayan, salamat! Guys, kain tayo guys. Ulam tayo ng mangga. Anong ulam mangga? Manggang Tim hinog. Lopez, bigla shout out. Team Lopez, tambayan kay Papu kain. MPJ Travel, let's eat. Sisi, Mangga lang ulam pinatamsakan ko yung, ano mo kanina, Tim Lopez, yung premiere Right. mo, pinatamsakan ko kanina sa LS ko. Hindi. Ay, hindi ba yun? Tambayan Hindi ba yun? Papu, hindi kita ini-snub ah. Kanina pa kita sinashout out, tambayan kay Papu. Akyat ka ba? Ang kanin ko sis, with turmeric. Oo, pinatamsakan ko yung ano mo kanina, sis. Tamska host. Hi, Manay Biday. Thank you so much. Magbabalang po kayo ng bahay niyo, type Ilocana. Kita niyo po ang ating mga co-host guys, si Sis Bander's Journey at saka Sis Jen. Si Jessa. Mangga lang ulam ko sis. Anong ulam mo, sis? Mangga. Bakit? Hindi ako nagluto. Tinamad. Ano lang, tapos yung leftover na turmeric rice. Ah. Anong ginawa ni Aegis? Kausap niya si hubby niya. Si Banders. Nagpainit ng pagkain. Ah. Wait lang, magpatugtog ako. Bunso, ilan na lang yung WH mo? Kasi yung sa... Hello. Nagtago na kayo. Magtago na rin ako. Kain, bebe. WH ang liit pa. Nagtago na ako, guys. Sana yung pinapatugtog ko lagi? Na walang CPR. Hala, nag-loading na yung kay Ate Grace. Sige na yan eh. Kay Ednet na lang patugtugin ko. Yan lang. Siguradong walang CPR yun kay Ednet kaya. Sino si Ednet? Pero
Pero yung stock on you na ata may CPR ata siya. Yung iba talaga nilalagyan na nila ng CPR no noon, hindi. Yung isa kong video walang CPR yun noon. Ngayon meron. Oo. Sabi ko, wala. Yung Nininilis. pinapatugtog natin lagi, AJS, may CPR na yon. Yung pinapatugtog natin. Oh, pero noon hindi na hindi pa yon, hindi pa makaka-affect. Pero yung iba ngayon nakaano sa akin, meron na CPR. Tamsak AJ sa Hawaii Explore mo, sabi ni Tambayan kay Pa. Ay, thank you, Tambayan. Ate, mag-out na ako kasi padating na yung asawa ko. Tulungan ko magpasok ng mga grocery. Sige, Bebe, salamat. O sige, ipi-play lang Bye. kita ha. Ha? Bye-bye, guys. Bye-bye. I love Bye. you, Ate Jen, Ate Lucana, Bounders. Love you, love Bye-bye. you. Love you too. Ingat. Nagkain na yung mga nag-live na nagutom. Sandali sis, kasi dagdagan ko ng rice to kasi to yung hobby ko siya yung nagluto. Grabe, parak. Sobrang alat sis, sobrang alat. Grabe. Lagyan siguro ng maraming tuyo. Siguro. Inano ko na siya, explain ko na sa kanya na walang salt, pero tuyo lang. Tapos lagyan mo ng pero baka nalagyan niya ng tuyo marami, hindi nalagyan. Naku po, sasakit na naman yung puson ko nito. Parang Yan yung napapala ng ng habing siya yung nagluto. Sila, oh. Andun si Ate Grace kay RJ. Oo, nakita ko kasi naka-live siya sa Meron Yung silang mga friends chuchay niya. doon, birthday. O yeah, meron silang chuchay. May chuchay sila, sis. Kumusta na yung business mo dyan, ate? Kumusta na imuhang business dyan? Sino? Ay, hindi pala ako naka-mute. Ay, kasi, dalawa yun sis, yung sa phone at saka yung sa laptop. Nakausap ko rin yung family ko. Nakita mo? Yun Ngayon si Hazel dyan, yung kapatid ko si Jennifer, nandyan sa kabila. Yung mama ko, Akala ko tulog na si Kumakain Sis din. Hazel. si Hazel May kasi kami sis, yung family group GC. Yung sa GC, family lang. Oo. Yun. Ganda yan. Para hindi na siya isa-isa. Salamat sa 3 million. Sana all 3 million. Okay lang na Okay lang yan. Tingnan mo yung sa akin sis. Ganyan din pag hindi ako nagpapalaro. Maliit lang yung tao. Parang walang nangingailangan ngayon ng banana sis Watch hours lang palaro ko kaso wala man tao. Hindi ka ba nangisda sa malayo? Hindi. Huwag na. Baka makahuli tayong mga bago ba? Alam mo yan si Lyrics Bunny? Nangingisda yan sa malayo. Oo nga. Nakikita ko sa mga comments niya sis. Marami hindi ko kilala doon. Oo. Pati si Sis Hazel. Oo, Maraming kilala.
Naisip ko, saan kaya ito ng isda? Si Sis Hazel din. Oo, si Hazel din. Ayan, salamat Kapsat Adeline. Kain tayo Uy, mangga matulog with na ka, rice. matulog ka na, Hazel. Ne, tulog ka na. Late na dyan. Tulog ka. Yung mangga kasi, bigay ng kaibigan ko. Ano yan na mangga? Yung maasim na mangga or yung matamis? Yung pinapasinog. Hmm. Adilan, maganda kami, Sisi. Mag-start, kumakain kami. Ay, lunukin mo muna. Sorry. Asan na si Sis Bander? Sabi niya kakain siya eh. Sis, mag-set tayo ng live natin na magmukbang tayo sa taas. Naku po. Pwede ba yun? Ha? Ha? Pwede ba yun? O, yung may pagkain ka dyan, tapos may pagkain ako. Yung parang kumakain tayo na. Tapos naka-live. Tapos naka-live Kaya tayo. magpakita ka na. Nagmukbang na ako. Ngayon. Para yung mga tao pumunta. Guys, kain! Pwede Ang sarap tayo. Ang sarap ng sis, yung turmeric rice. Malapit na maubos yun sa akin. Marami ang rice, maliit ang ganyan ako. Ako ng rice ko. Grabe, ngayon lang ako na uy, wag ka nang mag-hide. Ni, kapoy imong trabaho, ni? Ha? Adeline, Sisi. Kakanta ako, sis, ha? Painit lang ako ng rice. Sis, kakanta ako, sis. Takot ka na ba sa CPR? Joey's Angel. Uy, nalaglag ako, haha. Wait, sabi ni Sis Donna. Uy, nalaglag. Balik ka na Hi. dito, Sisi. Hi, Marisa Official. Hello. Asa na si Ni, ma?
Sino? Sandali sis, kausap ko kasi yung Hello, mama ko. kaka. Happy Sunday ho, sabi ni Maris Official. Sige, thank you sis, Maris Official. Have a blessed Sunday sa'yo. Kain guys, kain guys. Ang sarap ng turmeric rice. Mangga lang ulam ko, sapat na. Maraming salamat. Magbaba lang po kayo ng bahay nyo or just type Sis, huwag kang Ilocana. mag-hide. Wait lang. Nag-hide lang ako. Ayan. Mangga. Hinog. May ano din ako, pineapple. Ayan, kain sis Donna. Ayan no? Ang sexy. Oh, napapakita siya dito. Hindi siya napapakita sa akin. Naka-LS din si Binis. Naka-BDI yung isa ko. Madam, mapakita ka na, madam. Ulit. Hindi ka marinig, nakamute ka. Kalit ka, madam. Hello, madam. Maingay ang bata ko, madam. Ay, Ay, sis Oo Labs. nga pala. Ilang taon na yan Kumakain din siya, kami. madam? Dalawa Oo pa mahigit. pala. Ay, oo. Naiintindihan ko, maiyakin talaga basta mga ganyang edad. Yakin ka din naman. Simple Jen. Lux Collection, sisi. Sana all sexy. Sis, napalipad ko na yung ano, sis. Premyo. Uy, ang sarap naman ng mangga mo. Bigay ko ng kaibigan ko. Ha? Bigay ko ng kaibigan ko. Pahingi naman. Nung pumunta silang egg hunting dito sa bahay. Para lang akong Madam, batang kahit Madam ano. Donna V. Yes, madam. Ano ate? Kailan ka mag-LS? Ano pa? Saturday. Nagaya siya kahapon. Diba Saturday naman ngayon? Saturday evening naman ngayon. Sunday doon sa kanila. Uy, Ha? parang kumakain ng ng mangga na parang bata. Pati buto tinitira. Never mind the subo, guys. Ubus na yung mangga ko. Yung pineapple na naman ulam ko. Sis, hindi pa natulog, sis. O, ayan pa, sis. O. Matulog ka na, 5 a.m. na dyan, oy. 5 a.m. na dahil yan, eh? Oo, 5 a.m. na, tulog may na, trabaho pa siya. Bukas. Napakitrabaho niya? Meron. Hala!
Pulutin mo yung singit niyan. Ah, tulog na daw siya. Sis, tulog na Good night, daw siya. sis. Kurutin ko yung kwet mo dyan. Yung singit mo dyan kapag hindi ka na matulog. Ni, tulog na ni. Ano ba yan? Kalit na kayo da. Uy. Oh, si Hazel, 5 a.m. na dun eh. Tumawag ka kasi. Kaya sinagot niya tawag mo dun sa GC nyo. Hi, sis Lisa Biernes. Hello. May jacket ka na dyan, sis. Bigyan kita ng jacket. Ayan. Shoutout, sis Lisa Biernes. May jacket ka na dyan, sisi. Mag-type ka lang ng Ilocana. Alam, hindi na bumalik si Sis Bander. Sabi niya, kakain siya. Doon na siguro kumain. Lumabas. Nagpainit daw siya ng pagkain niya eh. Nagpa-music ka, sis? Wait lang. Hello, Nanay Jubita. Nanay Jubita, pakibaba yung premiere mo ulit. Para ipin ko sa taas. Ayan, Kang Porny. Hello. Salamat. Like a puppet on the screen. Don't talk to me, I think I am down. I wanna Wait, salamat sis Lox. Wow! Guys, nakapin po yung premiere at saka yung premiere po ng ating super chatter. Hi sa mga kuhos dyan, Yuhu, Come4V, Vlogs, Ariola, mega shout out. Lux Collection, Sisi, mega shout out. Mamaya ko ilagay kay Nightbot. Gusto na kumain, sis?
Thumbs up, done. Lux Collection, sabi ni Lisa. Uy, mga sis, katatapos ko lang kumain. Uy, bakit di ka dito kumain? Kumakain kami dito. Nanahimik ako doon sa kusina. Tapos kausap ko yung asawa ko. Ah, Kaya mute ko muna to kasi nag-uusap kami. sige, sige, sige. Dito lang kayo ah. Lux done from Come For Me. Ayan. Thank you guys. Thank you 7 million. Ay, tapos na ako kumain. Guys, padikit din po sa ating co-host guys. Si Sis Donna B at saka si Sis Jem. Mga member ko din po. Hello, host, still here, but BG from David and thank you, David. Thank you. Thank you, Nay Judita sa BG. Thank you so much. Until when? Salamat sis Kapsat Adeline. Sampol nga ng kanta dyan. Simple Jen, sabi niya. Sino nag-request? Si Kapsat Adeline. Pangit ang boses ko. Sus! Baka aalis yung mga viewers mo. Uy, naka 1 hour ka na, sis. Na 1 hour and a half na. Ah. Ah. Ako, singilan, sabi niya. Sinisingil ka o kanta ka daw. Salamat, Carson. Dan Donna from Kung For Me. Simply Jen Dan from Kung For Me. Thank you. Come from me. Ano bang kakantihin ko, sis? Ikaw bahala. Ayan, guys, padikit din po kay Sis Vander's Journey, guys. Nasa US din siya. Very supportive din yan and generous.
Kanta ka ng ano, worship or praise song. Praise song. Sige, mga hanap mo na ako ha. Ayan, patusok daw po sa premiere ni Kung For Me, guys. Ayan, pang 7 na ako, Kung For Me. Ayan, salamat, salamat. Ayan, salamat sis Milka. Thank you. Okay. Kadali lang sis ha. Ay, wait lang sis ha. Ang cute ng anak niya. Hi, baby boy. Thank you, sis Maris, sa pagbigi. Kadali lang sis, maghanap mo na ako. Thank you so much. 6 million. Parang busog na ako.
Hi, Sen Galvez. Thank you so much. Salamat sa thumbs up. Ayan, may jacket ka na, Sen. Naimbag na bigat mo, met kabsat. Anong hala, ate? Ayan, may jacket. Mag-type ka lang ng Ilocana dyan. Salamat, Carson, ha. I-play kita ulit mamaya. Mag-play ako ulit mamaya sa'yo. Sis, maririnig ba yung music ko? Oo. Wow, thank you, Sen Galvez. Thank you. Thank you. Kakanta na ako. Sige. Hopelessly devoted to you. Magtatago lang ako, ha? Cause mine is not the first heartbroken. My eyes are not the first to cry. I'm not the first to know. There's just no getting over you. No, I'm just a fool who's willing to sit around and wait for you. But baby, can't you see there's nothing else for me to do? I'm hopelessly devoted to you. That now there's nowhere to hide since you pushed my love aside. Out of my head, hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. My head is saying, fool, forget him. My heart is saying, don't let go. Hold on till the end. That's what I intend to do. Hopelessly devoted to you. But now there's nowhere to hide since you pushed my life aside. Out of my head, hopelessly devoted to you.
Aroy ko po. Nag-play ng piano ang anak ko, sis. Happy birthday to you, ate. Happy birthday. Sabi niya, kumanta ka, magpa-piano din ako ka. Sabi niya. Naluloko. Uy, tinugtugan niya yung papa niya, sis, na ano, Oh, that's good. birthday kasi ng papa niya kahapon. Sana all talented. Oo, natuto lang din yan na nagpiano ako, sis. Gusto niya rin maano. Ayan, share sa 5 million. Isa pa daw. Wait lang. Isa. Ay, sandali lang. O, diba? Ganda ng boses, sabi ni Sis Adeline. Ayan, salamat Sis Lux Collection sa pag-BG. God bless. Ayan, Canada A Channel. Thank you so much. Ayan, salamat sa 7 million in the house. Sige. There was peace then. Set up to get you where to find to come. I was up inside. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat in my heart, we get something going on. Tender love is blind, it requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. We're right together. We can love each other. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. I can live without you if the love was gone. Everything is nothing if you got no plan. I just walk in the night, slowly lives inside of the real thing. But that won't happen
was then we got knocked out. Two different love and we go way out on the Mississippi. This could be the year for the real thing. No more will you cry. Feel high and never tired and in love forever. We can die together. Making love with each other. Islands in the stream. That is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail over the sea. Down another world. And we rely on each other. Down over to Islands in the street, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me, down another world, and we rely on each other. Down over to another. Islands that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me, down another world, and we rely on each other. Rolling over to another. Ayun. Ayun, galing-galing. Earn your Ayan, salamat, Sis Jen. Sa napakagandang alay na kanta mo at duet. O, pang lalaki yung kinanta ko. There's a light, certain kind of light that never shone on me. I want my life to be to live with you, to live with you. There's a way. Everybody says to do it in every little thing, but what does it bring if I ain't got you? Ain't got you, baby. You don't know what I like. Thank you, Sis. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. In my brain, I see your face again. I know my frame of mind ain't got to be so blind. And I'm blind, so very blind. I'm a man. Can't you see what I am? I live and breathe for you. But what could I do if I ain't got you? Ain't got you, baby. You don't know
to love somebody, to love somebody the way I love you. You don't know what it's like, baby. You don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. You don't know what it's like, baby. You don't know what it's like to love somebody, to love somebody way I love you. Ayun. To love somebody. Kung makita yung ano mo, sis, ay, ito pala. Nandun na ba si Sis Laxda sa ano mo? Sa Simply Gen Squad? Saan na saan? Sa GC? Sino si? Si Sis Lax. Sa GC ko? Oo. Sis Ay, Lax, oo, anong ano? Facebook mo? Oo, sa GC ko, andyan ay si Lux. Oh, ay, wala pa. Kasi hindi ko alam yung ano niya. Kailangan ko siya i-add, sis. Hinahanap ko yung FB niya. Sis Lux, ano yung FB mo, sis? I-add kita sa GC ko sa member. Team Kulitan, sis? Oo. Team Kulitan ba yung sa'yo? Wala pa, hindi ko pa na-add yung mga iba doon. Team Kulit. Mga kulit. Thank you so much. Yung sa mga members mo? Hindi. Mga ano lang yan. Ay, sa Team Kulitan. Oh, alam mo ba yung ano ni Lux para i-add ko siya? FB name ko is Lux Collection 85. Lux Collection 85 din pala. Lux Collection 85. Hindi mo ba trinay yan na? Hindi. Kasi may lumabas na Lux. Baka mali yung ano. Yung ano, the same din ng profile niya dito. Oo, may bag siya. Tama siguro ito. 1.3 followers. Wow, ang laki, ang dami. Instagram naman. Sige, add na kita. Instagram yun? Hindi, yung FB niya. Lux Collection 85. Team Kulit ka more, Char. Sige, Lux kita. Sige, Lux Collection 85. I-add kita sa Team Kulit. Tapos may ano din si Sis Jen. Team ng mga magaganda. Oo, team beauty. Team beauty. kahit yung ano, kahit si Simple Jen hindi maganda, team beauty pa rin. Lux Collection 85. Bakit hindi ko ma-add? Ayan, hi sis, Chrissy Capture Vlog.
Tamsak, mga gwapang host, sabi niya. Thank you, sis. Ay, Mag-type ko lang yan. Chrissy! Na-send Mag-type ko na, lang ng sis. Ilocana. Na-send ko na sa kapatid mo yung ano. Ay, Worth ang 150 Pilipina. yun, 150. 150 na Gcash. Nag-loading man. Go Lux lang kayo Collection dyan. 85. Ay, Oo. hala, bakit hindi ko ma-add? Sandali, hindi ko mas... Teka, i-message ko muna, ano ko muna siya muna. Over 5 minutes ang harang, iwanan ko na yan, sabi ni Auntie Pilipina. Guys, padikit ko sa ating mga co-host, guys. Si Sis Jen, si Vanders, and Sis Donna. Sige, Auntie, thank you so much. Hello, mga sis guwapas. Ay, kaya pala hindi ko siya ma-add kasi ano, anong tawag doon? Uy, grabe oh, ang collection niya talaga, puro Lux. Ano pala to? Hindi ko siya ma-add sa FB kasi ano pala ito? Instagram ka ko eh. Instagram, ma-add ba sis? Instagram. Instagram yung ano eh. Instagram yung account niya. Oo. Sabi niya yung FB din daw niya is ano? Hindi ko makita. Nag-loading lang. Hindi ko ma-search din. Sana all maraming Lux. Hindi ko maano. Paano ba to? Baka ano lang. Ano siya? Baka page lang meron siya. Hindi ko ma-add. Go lang kayo mga pretty host. Sabi ni Sis Chrissy Guapa. Ay, Chrissy Guapa. Chrissy Capture Vlog. Ayan, thank you so much. Mag-type lang kayo ng Ilocana dyan, guys. Wala siyang Facebook ata. Yung ano lang siya, Facebook page. Meron siya. Ay, sa ano pala yun? May page. Page lang meron ata siya. Ano ko ba to yan? No? Ilang members mo dito sa kulitan, sis? Dami. Wala, konti lang yan. Sinong admin dito? Ikaw? Ikaw nga. O sige, hindi ko talaga maano sila, sis. Okay lang yan. I-ano mo na lang. Hindi ko siya ma-add sa sa GC. Okay lang yan. Lagi naman yan. Lagi mo naman binababa yung bahay niya or naghahanap mo naman. Sige, minessage ko na lang siya, hi sis, pero view Oy, profile. 3 million. Ayan, salamat sis. Canada A channel. Pag i-view profile ko siya, ano ang lumabas? Ang Instagram. Okay lang yan. Kung may Instagram ka naman eh. So, message mo na lang. Wala, hindi active yung Instagram ko. Maliit lang yung ko, tao doon. Ako din, maliit. Maliit lang, mga 100 lang siguro. Bumaba na siguro yun. Buti si Sis Lux na 1.3 followers. Sa ko sa Facebook, malaki. So, welcome lahat ng mga makukulit ng mga buang here. Ayan.
Hala, grabe oh, ang daming gaganda sa ano niya, oh, koleksyon. Grabe, mayayamanin para to si Luxis. Super luxury yung mga gamit niya. 4 million in the house, sabi ni Sis Adeline. Sana Then- all. Sorry Grabe yung guys, my collection nila. internet is slow, sabi niya. Thank you sis. Sis, wala kang Facebook. Instagram lang meron ka. Lux collection, Sisi. Grabe, luxury talaga yung mga collection mo, sis. Sige, Ano naman, mag-collect- nakamiss. Mag-collect ka na rin sis. Magpunta tayo Kaka-amaze. kapag sale sa outlet. Ano, sis, namimila ako, pero, ano ba yan? Uy, sayang naman yung pera. Hindi, kapag sale ba? Sa Ay, oo, ako, Sipura ako, member ako ng Sipura. Nag-VIP ako doon, tapos, ang mahal din, pero, ay, ito, Sipura, tapos pink. Sipura, tapos pink, tapos Victoria's Secret, yung mga ko. Ganda talaga, ang dami, Uy, kumanta ka Dami. na dyan. Hindi nainganyo na tuloy ako na nabibili ng mga ganito. Kumanta ka na dyan. O yung mga Louis Vuitton niya, Chanel, Fendi. Ay, naku, nakakaganda. Unboxing. Sana all. Grabe kasi si Lux. Ganda-ganda naman ng mo. Kaya pala dami kong followers. Hey, Opal, what do you want? Inubo ba yung mo, sis? Naubo ba yung Aso. mo? Aso? Ah, Painumin mo ng yung sinabi mo na, yun? Lemon at saka ginger. Bibili sana ako yung lemon at saka ginger. Sabi mo, lemon at saka ginger, mabisa. Oo, mabisang pang yun. Bili ka na yung pang inject niya, style. Sana all branded, sabi ni Sis Adeline. Mahina daw Oo, yung ang ganda talaga. As in, mahina daw yung niya, tawag dito. internet. Internet. Oo nga halos branded yung sa kanya. What do you want, Opal? You want to go out? Maganda talaga yung title niya kasi Wait Lux lang, Collection. papalabasin ko. Sige, hanap muna ako ng song. Baka nainip na sila dyan. Magsusong tayo. Habang. Dikain na lang pineapple dyan, masisira. Nasa Tupperware. That's all I want. Oh, Josh. Kain ka ng pineapple? That's what I want. Isa-isang baka. Grabe yung bumaba na member ko, Siyam. Salamat sa 2 million. Ay, 2 million. Sa 6 million pala. There's doubt in my heart and feeling so low. You took my head and closed my eyes. I was astray. You showed me the way. Now I finally found my home in you. I still recall times I've been confusing me. I almost gave up, but you gave me hope. You made
as the days went on, you made me live again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came, you took me home, made me alone. You were always there, leading me hand. Good friends were hard to find. Oo, kasi na-busy sa LS ko, sis. You made them bright, you made my day so bright. You made me, I was lost in the dark with my lonely broken Broken. Hello, Auntie Joanne. You took me home, made me your now look at me, yes, I took me back when my feet, I'm not afraid to face who I am. You taught me how to be strong. You made me live again. You made me live again. Ayun. Ano ba yung kanta natin? Sana si Mamang kakanta. Magaling din yan kumanta si Madam eh. Oo nga, dapat siya o akyat din dito nga eh. Hindi si Madam Donaby. Andiyan siya sa taas. Oo, singer. Ay, madam. Song Kumanta ka leader na yan. daw. Song leader yan sa church. Wait lang. Gusto lang ata pala gusto lang palang lumabas yung mga aso. Kaya ginugulo ako. Wala kasi akong talent eh. You dream about the things you never do. But I wish someone would talk to me like I wanna talk to you. Ooh, I've been to Georgia and California, everywhere I could run.
you met and we've been loving the sun. But I went out to places and friendly faces because I had to be free. I've been to paradise, but I've never been to free. Please, lady, don't just walk away. 'Cause I have just need to tell you why I'm all alone today. I can see so much to me, still in your eyes. You share a heart, a very heart that lives a million times. Tonight and the island breeze while I sing the melody. And move the car away, wanting cargo and show what I've got. I've been done like this and I saw something that was so easy. I've been to paradise, but I've never been to free. Stay afraid about people and places you'd like to be. But you know what? The little baby you're hiding, that is a man you call this party. Ain't one year to make love without smile. That's true, that's love. So, cry for your girls and take back the baby could be. And I don't see like a little you. I just from the same husband. Exploring that cost us to be free. I've been to Ayun. Tapos na? Oh. Katapos. Galing naman, sabi ni Romel Tan. Ayan, dikita niyo po si Thank you, Romel Romel Tan. Nagbaba po ng Tan. bahay. Ayan, 9 million in the house. Madam Donaby, kanta ka na dyan, please. Isang bagsak. Isang bagsak talaga. Isang bagsak naman dyan. Parang seryoso yung usapan nila si Sbander, asawa niya. Wala na. Ayan, salamat sa mga naka-BG. Kanta pa more. Count on me. Count on me daw. Kantahin mo, Sisi. Count on me daw ang kakantahin mo. Count on me? Yes. Sino yung nagkanta? Si Bruno Mars? Di ko alam kay ano. Count on me. Si Bruno Mars kasi yun. You can count on me like 1, 2, 3. Oo. Sige. Tingnan ko nga. Ano pang lalaki? If you ever find yourself stuck in the middle of the sea,
Ayan, BJC. If you ever find yourself lost in the dark, you can see. I'll be the light to guide you. Find out what we're made of. When we are close to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3. I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2. You'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do. Oh yeah. I sing a song beside you. And if you ever forget what's real to me, every day I will remind you. Oh, find out what we're made of. When we are close to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3. I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2. You'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do. Oh yeah. You always rock my shoulder when you cry. Hi, Joseph Peace. I'll never let go, never say goodbye. You can count on me like 1, 2, 3. I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2. You'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do. Oh yeah. Ayun. Request granted. By Auntie Filipina. Request granted by Auntie Filipina. You're welcome, Filipina Country Life. Thank you, Joseph Peace or Peace John. Thank you so much. Galing salamat guwapa, sabi ni Auntie Filipina. Ayan, sino yung mag-request dyan? Arkilahin nyo na si host, guys. Ayan, ako na, wala na nag-request, ako na lang. Hindi kasi kakanta si Madam eh. Naghihintay lang po. I hope that you settle down, that you found a girl and you married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave things give to you. Oh, friends, why are you so shy? And I from the light. I could just love like the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I could just see the face, and that you be reminded that for me it isn't over.
someone like you. Okay lang naman, B23. For you to don't forget me. I remember you said sometimes I lost in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes I lost in love, but sometimes it hurts instead. Yeah. You know how the time flies. Only yesterday was the time of our lives, and we were born and raised. And now summer haze bound by is a prize of our glory days. I want to turn up now to do what invited, but I couldn't stay away. I couldn't find it. I hope to save my face and let you be reminded, but for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Nothing compares to worries or cares, regrets and mistakes, their memories made. Who would have known how bittersweet this could taste? Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Thank you, Miss Jan. Get me, I beg. I remember you said sometimes it lasts love, but sometimes it hurts instead. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Yeah. Nag-order ka na ng ano mo, sis? Condenser mo? Ha? Nag-order ka na ng condenser mo? Wala naman. Wala akong mic. Direct lang ako sa laptop. Bakit? Oo nga, wala lang. Nagtatanong lang ako. Ano ba yung news? Ay, ano ba yung boses ano ba? Malata? Hindi, wala. Kasi di ba natanong lang. Ayan, salamat 10 million. Alam mo itong Set on Fire, sis? Kaya ano? Let it fall, my heart, and as it fell, your rustic lady was born, and I was over until you kissed my lips and you saved me. My hands,
is strong, but my knees were far too weak. Stand in your arms without falling to your feet. But there's a side to you that I never knew, that the things you say they were never true, and the games you play you will always win, Then I set fire to the rain, watching forever touch your face. But when I cry, 'cause I heard it screaming out your name, your name. When I lay with you, I could stay here. Close my eyes, feel you here. Forever, you and me together, nothing is better. 'Cause there's a side to you that I never knew, and the things you say they were never true, and the games you play you could always win, Then I set fire to the rain, watch it pour and I touch your face. But when I cry, 'cause I hear this screaming out your name, your name. I set fire to the rain, and I threw up into the flames. Let it feel something die, 'cause I knew that I was the last time, Sometimes I wake up by the door that I used to must be waiting for you. Even though we're already over, I can't help myself from looking for you. I set fire to the rain, watch it pour as I touch your face. Will it burn while I cry, 'cause I hear it screaming out your name, your name. I set fire to the rain, and I throw into the flames. Let it feel something die, 'cause I knew that I was the last time, the last time. Ayun, yun na naman ang napakagandang Ayun. pyesa. Asa na ba si Donna B? Nahulog. Ay, nahulog pala si Sis Donna nang hindi ko namamalaya. Ala, Mainit sabi ni talaga ang B23 Vlog, magbisita daw ako sa Elis niya para singer. Ah, singer na ako ngayon, akyater, singer. Si ano yan? Si Borge. Si Borts ba yan? Sige, Borts, akyat ako doon, kakanta. Baka mag-iba yung boses ko doon. Weather pa naman yung boses ko. Ano na ba yung kinanta mo nun na gustong-gusto ko? Nakalimutan ko na. Grabe yung fans ko, si Adeline tsaka si Lux. Andyan pa rin. Yung mga mayayaman. Ayan. Tapos na yung na-play ko kay Sis Hazel. Oy, hindi naman. Ewan ko, ako hindi ako nagagandahan sa boses ko, pero kumakanta pa rin ako. Para masanay yung boses, di ba sis?
Sige, invite mo si Langga. Simple dyan, ganda ng boses, sabi niya. Kapsat Adeline. Narinig niyo na ba yung kumanta si Hazel? Yung sister niya. Ano din yung boss niya, yung soft. Pero Yung malum- magka-boses kami, pero mas maganda yung sa kanya. Oh, what ka natawa sis? Tapos sabi niya, mas makapal na yung mukha mo, charot. Tama naman. Hindi, Makapal talaga yung mukha ko. mahiyain siya. Si Hazel, ikaw, mas ano ka daw, mas bravo, sabi niya. Mamaya na ako akyat, mag-edit pa ako ng premiere ko, sabi niya. Ito sis. Ito sis, marami ka ng ano sis. Yung alin? CPR. Okay lang yan? The winner takes it all. Ayan sis, so ikaw yung winner, di ba tini-takes it all mo lahat yung premium kanina. Tatawa ko sa'yo. Pero kahit gaano karami yung entry mo, kapag hindi ka talaga makuha, wala din. Ano sis? Kahit gaano karami yung entry mo, kung hindi ka mabunot, wala din. Oo nga, naswertihan ka lang talaga. Wag yun kasi ano, parang may, ano siya, may sabay Alam mo na, yung Goodness of God na kanta? naku, parang hindi ko pa yan naririnig. Kapsat Adeline, akyat kakantahin mo yung Goodness of God. Ilagay lang yan sa unlisted Kapsat Lilocana sa Amerika para di masayang iyong WH. Hagdan, sabi ni Sis Donna, nahulog, log siya kasi. Hindi ikaw yan private, inhayaan ko lang. Kasi ano naman siya sharing. Maganda nga siya nakanta, sis, parang narinig ko na to. Ganda yan, Goodness of Oo, God. maganda to nakanta, narinig ko na to, sis. Pero, iwan ko kung maano ko ba. Oo, narinig ko na to. Mercy never fails. All my days, I've been held in your hands. Tama ba ako, sis? Oo. From the moment we wake up till I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life, faith. Sis, gusto ko to nakanta. And all my life you've been so good. Good. Oh, I will sing of the goodness of God. Aralin mo din yung niya, yung chord niya. We went through the fire and darkness night. Okay, mag-istadihan ko muna to sis kasi gusto ko to nakanta. You are the close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. Ang ganda yan kasi yung good man. Yung ano na ba tawag? Anong title na yun?
Salamat, Sis Lox. Alam mo yung ano, in his time. Dito. Ayan, salamat sa 8 million. Uy. 3 hours ko na lang to guys. Mag-e-end na ako. Mga 24 minutes pa. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome us. He has overcome. He will not be shaken. He will not be shaken. Just like God. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome. He has overcome. We will not be shaken. We will not be shaken. Carrying our burdens, covering my shame. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken. Uy, nahulog na si Sis Banders. Sis, kantahin mo yung sis Jen, kantahin mo yung Ocean. Alam mo yung Ocean? Hello, Mr. Ching! Good afternoon sa'yo dyan good afternoon or good, madaling araw na. Madaling araw na dyan. Ayun na sis, parang alam ko na konti. Goodness of God? Oo. Sabay ka lang ha. Wait lang. Hi, Mr. Ching! Love you, Lord. Sabay ka sis. Okay, wait lang. For your mercy never failed me. All my days I've been held in your hands. From the moment I wake up, in my hand, I will see of the goodness of God. Thank you, All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I breathe, oh, I will sing of the goodness of God. Loving voice, you have been me through the fight. In darkness night, for close like no one I know. Nor I know
that I just all the goodness of God. With every breath that I take, oh, I will sing of the goodness of God. Ayun. Okay. Every breath that I take, oh, I will sing of the goodness of God. Yay! Every breath that oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Ayun. Tama ba yun, sis? Galing-galing ni Simply Jen. Magaling na, maganda pa, at mabait pa. Oh, san ka Ay, pa? thank you, Mr. Ching. Tama ba yun, sis? Oo, tama. Yung Ocean nga, Oceans. Yung Hillsong din. Ang taas Di ba naman. alam mo din yun? Oo. Ayun. Ocean ba yun? Sandali. Total Sunday naman ngayon. Ay, Sunday sa Pinas. Wala, ang taas nito, sis. Yung ano, yung kaya mo, yung ano mo, yung parang, Ito, ocean ito. yung Marinig abot ko yung mo. music ko, sis. Oo. Total malapit na tayo mag-end. 16 minutes na lang. Hindi naman mataas yung boses ko. Tama lang. Alto ako eh. You call out condors, great and known, fate made fair. And there I'll find you in the mystery, ocean still, the fate will stand. And I will go my way and keep my eyes above the waves. Be oceans rise, my soul be praised. Cry out yours.
You are mine. Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand be my guide. Your faith may feel and fear surrounds me. You've never failed, and you won't start now. So I would love to come your name and give my life above the waves. Where oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. Ayan, konting tiis na lang, guys. Malapit na ako mag-end. Konting tiis na lang. Tapos na? Hindi pa. Spirit, you're my trust, lead of waters, and we walk upon the waters, wherever you would go. Take me deeper than my feet could ever wander, and my feet will be strong. Spirit, my trust, lead of waters, we walk upon. Take me deeper than my feet could ever. My faith will be strong. Zero. Spirit, my trust, lead of you Mas maganda kapag kunin mo sa sa medyo low-key. Salamat sis Canada A channel. Ilan na lang kantahin ko? Ano, konti na lang tayo. Ay, ano na lang. 10 minutes na lang. Mag-e-end na tayo. 10 minutes na lang? Ilan na lang yung viewers mo? 8.
to heal deeper than my pain. And my faith will be made strong in the presence of my Savior. Ayun. 8 Natapos. million. Meron ka pang 8? Wow. Sana all, sana kakanta si Sis Donna. Oo nga eh. Ayaw mag-end. Meron pa ba silang sinugod na ano sis, mga premiere? Marami. Hindi ko naman kilala. Ayan, hi Kapsat Binis. Yako. Ayan, si Kapsat Binis pala, si Kapsat Binis ata yung kakanta yung pang last song. Magagandang dilag, sabi ni Kapsat Binis. Ayan. Thank you, Kapsat. Ayan, Kapsat Binis. Tapos na ako. Kapsat Binis, ano tawag dito? Akyat ka for the one last song. Bago ako mag-end. Charot. Bang, sabi ng Ti Pilipina. You're welcome, Kapsat. Kapsat, pwedeng akyat ka, kanta ka ng isang kanta. Ayan, si Stay With Me. Ayun, no? Lakad-lakad na siya. Andito ako sa labas. Mag-parking ka muna para kumanta ng isang kanta. Mag-parking. Kanina ko sana sinabi para hindi ako lumabas. Hindi ko alam eh. Lalaos, ano? Ayan, Simply Jen. Nagpatinit. Anong temperature dyan, sis? Mainit na. Nasa ano na, 22. Hindi pa yan mainit, Bilis naman Ay, ang guys, labas na agad, sabi ni Kapsat Adeline. 32 ang mainit. 32. Ay, oo. Oo, katatapos lang Kakain din ako, niya. nagugutom ako. Andun ako, hanggang Walang matapos tulog, naiwan. walang... Oo. Kaya nga, Naiwan nga ako. salamat ha, salamat. Ay, lumalabas ka ba kapag kumakain ka, lalabs? Salamat. Kahit naman kumakain yan, walang hindi naman halata. Lumalabas ka ba kapag kumakain ka? Oo, tamad yan magluto. pag Hindi yan marunong magluto. Kaya, Parang ako din, sis, dati yung nag-work ako, sis, lumalabas kami sa restaurant kami kumakain. Tamang-tama siya kay Borge, kasi si Borge marunong magluto. Ay, parang may ibang may ibang lalabs na yan. Sino? Wala. May Bigyan niyo sikreto ako. yan, si Binis, may sikreto. Hindi niya sinasabi Bigyan niyo sa ako ng lalag. Hi, Insan, Marisa. Hello. Salamat sa paharang mo dyan, Insan. Alam mo ba, Kapsat?
nagtanong ako kung sinabi ko kay kay Brian kung may naghahanap na kaibigan. Oh, Sabi niya, walang siya ako. tapos sabi niya, wala siyang girlfriend kaso hindi ko pero I'm sure hindi yan pupunta sa Pilipinas para magkipagkita, sabi niya kasi sa akin. Oo, may ka-date yan, may ka-date. May ka-date ka daw, sabi ni Sis Adeline. Ayan, may sikreto yan si Binis, hindi yan Wala. sinasabi sa akin. Nakahanap ka na ba ng prinsipy dyan? Meron yan, Wala meron na siya, eh. may ano na siya, may ka-video call lagi. Oh, meron? Ah, good. Wala, Sana po. kahit tawagan mo ako, may wala. Promise. So, maya-maya. Ayan, salamat Wala nga akong jowa, pahingin Tambay jowa. talaga. Next time, update kayo, guys. Kapsat Adeline, thank you. Salamat. Kanta. Ano na, kanta ka na? Hoy, Team Blat. Labas ka dyan, Team Blat. Uy, ang basta. Ay, Ang saan na si dami Team nila. Blat? Ba't ayaw magpakita? Oo, yan, si Reyna ng Team Blat daw, si Sis Donna. Admin ng Team Blat. Donna Bichong. Yahoo! Ang dami nilang GC. Team Tigang, Team Blat, kung ano-ano na dyan. Oh, admin yan. Wow. Yan ang admin, tsaka si Jomong. Oo, Team Tigang, Team Blat, Siya na, Team oo. League. Ayan. Hindi, ang admin namin si Jomong. Tsaka yan si Lalabs Jonabi. Si Jumbo. Ano na ang gagawin na? Kantahan nyo naman ako. Ikaw na kumanta, ikaw yung inspire dyan eh. Saan ka? Sa ano? Nasa tram ka? Dansa na Katwin, sabi ni Insan. Salamat, Insan. Thank you. Punta ako ng Central. Tapos punta ako sa boarding house, matutulog ako. Inabot kami ng 3:00 pasado kay Benji. Grabe. Naka 5 hours sa mahigit. Si Milka nakatulog na habang kumakanta kami. Habang nakakit na tulog. Ipapasyuman ata, puyat-puyat nga puyat. Galing kami sa kabila, galing siya sa kabila, galing ako sa kabila. Sis Tapos Jan, lumipat Sis Jan, kami kay ibahin Benji na hanggang natin yung umaga. time natin pag LS kaya. Ibahin ang ano? Umaga dito sa atin, gabi sa Pilipinas. Dako. Oo, May trabaho marami. ka May trabaho ako minsan pag umaga. Pag day off mo, ganun. Oh, day off ko weekend. Kasi pag buyatan. Yun. Okay lang sana kung winter Para time. Summer na kasi ngayon. Ako kasi iba-iba yung lalo na kapag day off kasi si Brian. 3:40 na daw nakatulog sa Adeline. Paano yun pag mag-work ka ng gabi? Ay, oo. Ay, hindi. Kasama 3:40. namin yan, hindi natutulog yung si Kabsat Adeline. Sakto yan, Sisi, kapag kung matutulog sila ng umaga kasi gigising sila mga 5 para mag-prepare for the night. Yung nga si Hazel, yung kapatid ko, 5:00 na yun, sis, tapos magigising pa daw siya 9:00 kasi 9:00 yung mag-start yung work niya. Ilan na lang yung oras yung tulog niya? Ano ba yan? Hindi, alas 5 ng umaga. Tapos gigising siya ng 9 p.m. Ay, 9 p.m. yung trabaho minsan niya. nakakadalaw pa ako sa LS ni Ate Grace. Grabe kayo. Kayo na talaga ang reyna ng mga LS at saka Nakakadalaw pa ako sa LS ni Ate Grace. Umabot ako din ng 2 a.m. No, Jen. Sila na yung reyna ng akyat-akyat. Nawawala. Akyat bahay gang ata kayo eh. Akyat bahay Hindi gang. kami umakyat. Akyat bahay gang sila, Jen.
Ayan o, ayan 3 hours na tayo guys. Well, hindi man kakanta si Oo nga, Kapsat no. Binis. Andito ako sa tram. Baka yung si Aa. Oy, Team Black. Aa. Kanta ka na. Dali. Thank you, Auntie Pilipina. Thank Kapsat you. Adeline, Mag-end na salamat rin sa ako, inyo, guys. Mag-end na rin ako. Thank you sa inyong lahat. Thank Hindi you. ka God nagsara bless. sa'yo dyan. Kapsat Next time na Pilipina. lang. Love you, love you, love Kapsat bukas na you. lang kasi hindi niya day off bukas. Ay, oo. Oh, pwede rin naman. Hintayin niyo akong makarating dun sa Taipei. Anong oras pa yon? Baka traffic pa. Aabutin ka ng 5 oras. Hoy, Oo, wag na. traffic pa. Wag na. Bukas na lang para Sa makapagpahinga Taipei kayo. ka pa pupunta? Sa Central muna, tapos pupunta ako sa boarding house para matulog. Ang layo naman sa boarding house mo. Oo, boarding house lang mga kaibigan. Ano kasi, Sige, hindi nga ako sige. natulog. Natulog pala ako. 1 hour. Oh, diba? 1 hour pack na pack. Sige guys. Mag-end na tayo guys. Maraming salamat. See you around. Sayonara. Sayonara. Thank you, thank you. Thank you so much, sis. Lux Collection, Canada A, Kabsat Adeline, Auntie Pilipina, Sis Donna, Sis Simply Jen. Thank you. Ayan, Insan Marisa. Thank you so much sa inyong lahat. Mag-elas ka bukas, Sisi? Hindi ko alam. Ayan, salamat po, Hindi ako Sis mag-promise. Wilma, Phil Irlandes. Mag-ano na po ako. Ayan Sige. guys, thank you so Bye much. Bye guys. all. Bye Lux. Have a blessed Bye Sunday to Adeline, inyong Sisi. lahat. Bye Sisi Lux. Bye. Babaan na ako ni Sis. Sige, Bye sis. Thank you. Madam. Thank you. Have a Good great night. weekend. See you again tomorrow, guys. Hindi ko alam kung anong oras. Bye. Thank you, sis. Faith Marie Gumarang sa patusok. Thank you. Thank you, guys. Thank you so much. Ay, mali. Tizi, what the? 9 p.m. baka may time kayo. Ayan, 9 p.m. tulog pa. Basta tingnan ko kapag gigis. Kamsat Pilipina mga good night mga sisi, sabi ni Sis Canada. Thank you Sis Canada channel. Thank you. God bless. God bless. Bye. Bye.